So dito, halimbawa, dito sa Metro Manila, merong ang Quezon City, halimbawa, talagang naapektuhan ng isang matinding halimbawa, dito sa Metro Manila, merong tulad ng Quezon City na apektuhan ng isang pagbagyo, typhoon. Yung local disaster component ng Quezon City ay hindi mahihirapang humingi ng tulong sa ibang LGUs nearby or even ng mga karatig ng mga probinsya because it's headed by the secretary. Pagkatapos dito sa Dream Department, ang mismong secretary ang pwedeng mag-recommend kung merong state of calamity dyan sa presidente for the president to declare.